Sa hula ng mga netizens, nasa $25 million hanggang $30 million ang yaman ni Francis Leo Marcos. Kung i-convert ito sa peso, nasa 1 billion and 500 million pesos ang pera at mga ari-arian niya. Kaya siguro kaya niyang mamigay ng 500 sako ng bigas at madaming karton ng mga delata. Marami na daw natulungan si Francis Leo Marcos, ngunit 1% pa lamang ng kanyang yaman ang kanyang nagastos. Marami ang humahanga sa kanyang pamimigay ng pagkain at salapi. May mga nagsasabing siya ay isang scam, ngunit ang iba ay naniniwalang siya ay talagang mayaman. Sa kanyang Facebook profile, si Francis Leo Marcos ay chairman daw ng Marcos Group of Companies. Siya umano ang naatasan ng former president na si Ferdinand Marcos na mamahala sa yaman ng pamilya Marcos. Hindi naman sigurado kung ito ay totoo o hindi. Kung ito lamang ang basihan, nakapagtataka kung paano umabot sa 1 billion and 500 million pesos ang yaman niya. Saan nga ba galing ang yaman ni Francis Leo Marcos? Sa isang kumakalat na litrato ni Francis ay may hawak siyang isang gold bar. Ayon sa mga post sa Facebook, nagbebenta daw si Francis ng fake na gold bars. Ngunit sa kanyang Facebook live video nitong April 4, lininaw niya na totoo ang gold bar at pinamimigay daw niya ito sa isang kaibigan. Ang mga gold bars daw ay isa sa mga investment ni Francis. Tuwing may sobra siyang pera, bumibili raw siya ng gold bars sa Arranque Market sa Manila. Umaabot daw sa 20 kilos ang kanyang kinukuha tuwing bumibili siya. Sa ngayon, ang 1 kilo ng gold bar ay binibenta sa halagang $53,000 at kung tumaas ang presyo ng ginto, ibinibenta daw niya ang gold bars para kumita siya ng mas malaki. Ibig sabihin, ang gold bar na pinamimigay ni Francis sa kanyang kaibigan ay may halagang $328,000 o 16,500,000 pesos. Hinamon pa niya ang mga viewers na magtanong sa mga taga-Arranque para patunayan na nagpapatunaw siya ng ginto doon. Ang real estate din ang isang pinagmumulan ng yaman ni Francis Leo Marcos. Sa isa pa niyang YouTube video, kwento niya na nagbebenta siya ng isang bahay niya sa halagang 40 million pesos ngayong taon lamang upang gamitin sa pagbili ng donasyon. Noong nakaraang taon, nagbenta siya ng 50 ektaryang lupain. Mahal umano ang presyo ng lupain dahil nasa tabi ito ng National Highway. Ilan lamang ito sa mga ari-arian ni Francis Leo Marcos na binenta niya upang panggastos sa mga tulong na ibinibigay niya. Ayon sa kanya, may mga iba pa naman siyang lupain, negosyo, furniture business at security academy na pinagkukuhanan ng pera. Kabilang din dito ang palaisdaan at taniman din daw ng palay. Ayon naman sa YouTube channel na J Viva, may mga ari-arian din si Francis Leo Marcos sa Japan. Ang ilan dito ay pagmamay-ari nila ng kanyang asawa na si Mayo Murakami. May mga factory at barko sila na pinamumunuan sa Japan. May mga buildings at apartments din sila sa Japan. Pinapaupa nila ang mga ito bilang negosyo. Bukod sa mga properties, kumukuha din daw ng pera si Francis mula sa sugal dahil mahilig siyang maglaro ng poker. May mga negosyo din siyang pinagkukuhanan ng pera, ngunit hindi malinaw kung ano-ano ang mga ito. Pinabulaanan din niya ang mga kumakalat na balita na ginagamit lamang daw siya ni Bernard Chong. Business partner daw siya ni Bernard Chong. Hindi din daw sila miyembro ng anumang mafia. Malaki din ang naiipon ni Francis sa kanyang YouTube channel. Sa isa sa kanyang mga videos, sinabi niya na umaabot daw sa $2 to $3 million kada taon ang estimated income ng kanyang YouTube channel. 3 linggo pa lamang ang kanyang YouTube channel, ngunit kumita na daw siya ng $88,000 o 4,400,000 pesos. Ngunit ang kanyang kita daw ay balak niyang ipamigay sa mga subscribers at viewers niya sa YouTube.
Isa daw ito sa paraan niya upang magbalik ng tulong sa mga nanonood ng kanyang videos. Sabi pa niya, kapag binuksan mo ang iyong puso para sa maliliit na brethren, bubuksan ng Diyos ang durungawan ng grasya ng langit sa iyong tahanan. Marami din daw gustong mag-hack ng kanyang YouTube account para kunin ang kanyang mga kita. Ngunit wala daw siyang intensyon na ibulsa ang kanyang kita dahil lahat daw ito ay ipamimigay niya sa mga nangangailangan.